O anak, kumain ka ng marami ha. Sige po, itay. Anak, masarap ba ang luto ni nanay? Opo, Nay. Anak, bukas anong gusto mong ulam? Pwede po bang adobo po? Oo naman anak, hayaan mo bukas ipagluluto kita. Bukas, hintayin niyo ako ha. Para sabay-sabay din tayong kumain. Oo naman mahal, hindi kami kakain hanggat wala ka pa. Salamat po, Lord, sa masayang pamilya. Oo anak, anong iniisip mo? Wala po, Nay. Masaya po ako kasi masaya tayo. Pagkatapos mong kumain anak, manood tayo ng paborito mong palabas. Opo, Tay. Sige na anak, tapusin mo na yan at na makanood na kayo ng tatay mo. Opo, Nay. Mahal! Mahal! Anak, O bakit mahal? Anong nangyari? Bakit masaya ka? napromote ako sa trabaho, mahal. Talaga po, Tay. Talaga mahal? Naku, congratulations! Tay, bakit bigla po kayo nalungkot? Kasi magiging abala na ako sa trabaho, anak. Ayos lang yan mahal. Baka hindi ko na kayo masabayan sa pagkain. Pero mabibili ko naman yung mga gusto ng prinsesa ko. Kasi lumaki na yung sahod ko. Talaga po ba, Tay? Mabibili niyo na po yung gusto ko pong laruan? Oo, anak. At mabibili na din ni nanay mo yung mga gusto niyang gamit. Salamat mahal. Pero may sasabihin din ako. Kakatawag lang ng boss ko na madidistino ako sa ibang lugar. Baka weekly na lang ako makauwi. Di bali anak, baka sandali lang ito. Tsaka kailangan namin magtrabaho para sa kinabukasan mo. Pero huwag ka mag-alala. May darating dito bukas makakasama mo kapag wala kami ng tatay mo. Oo, anak. Sana maintindihan mo kami ni nanay, ha? Opo, Tay. Nay, naiintindihan ko po kayo. Salamat, anak. Anak, pasensya ka na dahil hindi na kita ginising. Magagabihan ako ng uwi at lumabas din kami ng mga kaibigan ko. Pero huwag kang mag-alala, binili na kita kay Aling Kay. Minsan na nga lang umuwi si nanay. Aalis pa. Anak, hindi na kita ginising. Baka di na ako makasabay sa inyo ng nanay mo kumain, ha? Bigla kasi akong tinawag ng boss ko. Akala ko ba tayo mamamasyal tayo ngayon kasi day off mo? Tapos si nanay wala rin. Umalis. Pasensya ka na, anak, ha? Nag-send pala ako ng pera sa ATM mo. I-check mo na lang. Ayain mo ang mga kaibigan mo kumain sa labas. Sige po, tay. Mag-iingat po kayo. I love you, tay. Anak, masarap ba ang luto ni nanay? Opo, Nay. Anak, bukas anong gusto mong ulam? Pwede po bang adobo po? Oo naman anak, hayaan mo bukas ipagluluto kita. Bukas, hintayin niyo ako, ha? Para sabay-sabay din tayong kumain. Oo naman mahal, hindi kami kakain hanggat wala ka pa. Jenny, gising ka na pala. Halika na. Nakahain na ako ng almusal mo. Sige po, Ate Kay. Susunod na po ako. Ang laki naman ng pinadala sa akin ni tatay. Sandali nga, tatawagan ko mga kaibigan ko.
Hello? Hello sis, pwede ka ba ngayon? Tara, labas tayo, sagot ko. Naku sis, sorry, weekend kasi today. Lalabas kami ng family ko. Ah, ganun ba? Sige, next time na lang. Sorry sis ha, next time na lang. Bye-bye. Mabuti pa sila, may oras para sa pamilya. Samantalang noon, nung sakto lang sinasahod ni tatay, magkakasama pa kaming tatlo sa bahay. Ngayon, kahit si nanay hindi na din nalalagi sa bahay, lagi na lang si ate Kay ang kasama ko. Teka, si Jenny yun ah. Akala ko ba lumabas sila ng mga kaibigan niya? Mukhang malungkot ang anak ko ah. Bakit kaya? Kakausapin ko nga mamaya sa bahay. Bango ah. Tay? Tay! Oh, Jenny, andyan ka na pala. Jenny, meron palang pinabibigay yung tatay mo. Umuwi siya kanina pero umalis din siya agad. Saan daw po siya pupunta, Ate Kay? Nako, pasensya ka na ha. Nagmamadali kasi siya kaya hindi ko na natanong. Hindi naman ito ang kailangan ko, Ate Kay. Di na ako inaalala ni nanay at tatay. Alam mo ba, Ate Kay? Mabuti pa yung mga kaibigan ko may family day tuwing weekend. Samantalang ako, eto, mag-isa lang. Hindi naman pera ang kailangan ko, Ate Kay. At hindi ang mga material na bagay. Hindi naman yan ang makakapagpasaya sa akin eh. Iha, unawain mo na lang yung mga magulang mo. Dahil para rin naman sa kinabukasan mo yun eh. Sige po, Ate Kay. Papasok na po ako sa kwarto. Kawawa naman yung alaga ko. Bango naman ng niluluto ni Ate Kay. Ate Kay, bango naman ng niluluto mo. O anak, gising ka na pala. Tama-tama, nakapagluto na ako. Halika, kain tayo. Tay? O anak, bakit natulala ka dyan? Halika't kakain na tayo. Nay? O anak, bakit parang hindi ka makapaniwala na nandito kami ng nanay mo? Oo nga anak, halika na. Sige po, Nay. Tay. Anak, pagpasensyahan mo na kami ng tatay mo ha. Oo nga anak, masyado kasi kaming naging abala sa trabaho. Hindi namin namamalayan sa sobrang busy namin, hindi ka na namin nabibigyan ng oras. Akala namin anak, magiging masaya ka sa ginagawa kong pagbibigay ng mga luho mo. Tay. Nay. Ang totoong kaligayahan ko po ay ito. Ang maging kumpleto tayo. Hindi po yun mapupunan ng material na bagay at pera. Pasensya ka na anak. Simula ngayon, magsasabay na ulit tayong kakain at mas bibigyan ka pa namin ng oras ng nanay mo. Talaga po, Tay? Nay? Tama ka nang narinig anak. Hindi ko na tinanggap yung inalok sa akin sa ibang lugar. Dito na lang ulit ako magtatrabaho tulad ng dati para naaasikaso kita. Salamat po, Nay. Tay. Oh, ano pang hinihintay natin? Kumain na tayo.